ipakita sa inyo among farm dali sa Kagamkam. So mani siya guys. Mani among mga manok dire. Ug among ginasakyan kay tricycle. Oh, look at this. Dito taso ko doon na. Ay, videoan ako. Oh my god. Oh my god. And the little girl is at the back. Hi, Aisha. Aisha. Hi, guys. So, muna mo ang farm, guys. Tanan na makita ninyo. Dili na ako Mana siya, mga farm. Papa! Balik sa barn. Ayan ang maning area sa kambingan o na ay mga baka. Basta kutob sa alam pero. Kutob sa makita ninyo sa iyong mata. Kay Papa na tanan. We're going to the albino cow. Ooh, what's the sound of the cow? What's the sound of the cow? Ooh. Look, oh! Ayan ang ang dulo. Gate. So, that will start. And then, dali mo. Oish! so, mato ang ending sa mo ang place. Pero, kinagapon na mo ang next. Oh my God, Aisha! Dili mo na ito ang dating pan. Hold, Auntie B! Hold, Auntie! Asa ba kay Papa? Dire. This is the sapa. Sapa. Bye-bye, sapa. Kapalik na tayo sa ating lugar. Yan yung mga sagingan diri kay sa Tadeko na siya, guys. Cow! Nakapalo na siya mag-cow. Cow. Hi, cow. Again. Say cow. This is Lola's farm. Anastasia. Welcome to Lola's Dalilan Farm! What's the sound of the cow? Huwag marang kan. Bye-bye! Turkey. Hold my hand. What's the sound of the turkey? Aisha, what's the sound of the turkey? That's one, oh. What's that? See? What's the sound of the turkey? What's the sound of the turkey? What's the sound of the turkey? The sound of the turkey. Say hi, turkey. What's that? So, papunta kami ngayon kay Mami Betty. Og mao niya mga agianan pasulod sa Kagamkam. So, sa una, ano ni siya diri ka ng basta ayo og tawag ni sapa man ni siya sa una, no? Pero naingani na siya, guys. As in, kaya kita para mo yung sapa jud siya.
Muna yung mga sakyan karon padulong sa Talagutong. And yuban ko na mo. Uy, ang slipper! Padulong mit sa Talagutong. Papunta kami kay Mommy Betty. Where are we going, Aisha? Mommy. Yeah. Mommy's house. So, papasok na tayo sa papuntang bahay ni Mommy Betty. Lubak-lubak man siya dati. Ayo. Karon kay ano na, semento na. The house of Mommy Betty. Say hi, me. Hi. So guys, ayan pala guys. Ganit guys, sama nang ginasaka sa una. Uy, Aisha, come here. This is cherry. Isam, no? Yan, cherry. Maning ginasaka na mo ito, nagagmay pa me. Karoon nga, di na naman kailangan isaka pa. Oh. Makaon man siya. Pwede makaon. Natiskot ka, pulutan ko. Ano siya, mga nakaon sa una? Yan o. Mmm! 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 Sisa, magkuatag cherry! Mmm! Cherry ba niyo? Cherries. Cherries ya. Yeah. Lami. Dahil ko gano'n jud be. Supot. Mga ko bulak mother. Ay, mami. Karoon pa ka ni kaon jud. Mani si Judy. Mani ang kitchen ni Mommy Betty. Ang yang sala. Pero may nag-Christmas sa una. Ay, sa una. Hantod karon Christmas. Pero yung nagkaon. Ano yung mga stage. Oh, diba? Hi, Aisha. What's that? Oh, look at Mommy Betty. Oh, she's so pretty. That's my Mommy Betty. Say hi, Mommy Betty. Napala siya sa taas. Mag-shopping sa ta guys. Bulak. Ini ah. Come. Pero si Sansan ang ito. Ikaw man San. Kana, di na gina berhon. Oh, kaya maputol man eh. Ako na sa kilid. Nagkaman. Gas. Otay. Hindi na. Tangan na. Nane? Go!
Chan. Mabira. Tada! Dua ka wo. Putay. Ano na yan? Mawag ng bulak ni mami. Let's go! Thank you! Chan. Bye. Tada! Ito ang shopping. Let's go! Sa una, di kami nagkakuha og mangga, guys. So, mani, yung ano di ay suka. May open ni me. May open ni me. Dili sila nagabuhat og suka. Mommy Beth suka. Oh. It's DOST certified. Na siya. Maning gihatag sa DOST. And kanaan. So guys, if you want to order, tell me and text this number. Butan ako sa screen para makapalit mo og makatabang sa amo ang mga kababaihan diri sa Don Marcelino. Pabalik na kami! Uy! Ano ka ng chili oh? Ay, kalamansi oh! Guys, we're home. We're finally home after the visit sa Muang Farm. So, I hope you guys enjoyed the video and I hope you will like and subscribe to my channel and I will see you again next time. Bye!